merindal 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 merindal. Ano, Noy? Igwa ka? Wala ka magod kimirindalan. Bana, ako na lang mataram. Oras na. Wala ka man I-text gayud mo, na. I-upload mo. Sige. I-chat mo. Oo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi Wow. inuumaga. The Mga best. impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya ni Mataram ka pa? Karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. May tangka? Bugiro ka. Dahil ka mangkimir. Ano, yung tangka? Kambalento ka. Hello, may merindalan man eh. May merindalan. Wala manggad kimirindalan. Igwa? Okay. O di na kita second segment ka sa itong programa. Sa first segment man eh, tapos na no? Ano eh, tapos na ang first segment na eh. Tapos na baga? Alas 3:15 na di, second segment na kita. Oy, maray na hapon. Oni po ang sa tuyang mahiwagang tanog. 100 pesos na load. Ulit. Ano? Nasabutan nindo? Nasasabutan? Nasasabutan po nindo? Ano ang simbag? Nasasabutan po nindo? Nasasabutan mo? Dahil manasabutan pa. Nasasabutan mo dahil. Silensyo. Silensyo. Opo. Ay, very good. Ano? Dek, masimbag. Ano mo na. Ang bukas ako ka pa nang inutan. Dek, kamasapalan masimbag na. Good afternoon. Good afternoon. Yes, sir. Good afternoon. Nag-feedback tabi, sir. Paki-luway-luway lang kan radyo mo. Okay, sige po, sir. Si po ini. Hello. Fernand po. Good afternoon. Good afternoon. Opo. Ano tabi, sir, ang tanog? Ay. Grinder po. Ano po? Grinder. Grinder. May makulog ka, sir. Digara waluy ang buhay mo. May makulog ka po. May sipong gaya ako. May sipon. Paguna ko. Igwa ka kay pigsa. Dahil ka mang kipigsa. Raon po. Ora. Sala, boss. Sala. Bye-bye. Paguna ko may pigsa ito man eh. Ora man pala. Ano na? Ulit. Ulit unta. Tangani na masabutan ta. Ulit. Nasasabutan nindo. Nasasabutan po nindo. Salbatan na ka, Manuel. Nawara, Manuel. Nawara nga. Nasasabutan. Ni manasarawan. Ano na? 100 pesos tabi na load 15 minutes lang yan 15 minutos tabi lang yan Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po. Yes, sir. Taga saan po? Tiga dito po sa Bakakay. Bakakay. Ano, sir, ang tanong? Yung mineral water na pigkumo-kumo. Mineral water na pigkumo-kumo. May laog, sir, o dae? May laog na tubig. May laog. Pangaran, sir? Sir, pangaran? John Bertis. John Bertis? Opo. Sala, amigo. Sala po.
Mineral water man napig kumo-kumo. Gari man ang gad iyo adi. Gari man ang gad iyo. Gari man ang gad iyo. Pero po bako, gari iyo, gari bako, nagabulos na tubig, mali. Umali talaga. Sewing machine tabi pigapidalan, yun ang tanog, mali. Mali. Kalisa. Nata kalisa man. Ano ka tulogang kalisa man eh? Nagapritos, mali. Opo, nasasabutan niya mo, sabi ni James. Migong nong. Sabi ni Amigong nung Smith Shop, day po niya mo nasasabutan. Dapat pala man eh. Ikaw pa kita sarong stinger kita no. Nasasabutan mo. Day po niya mo nasasabutan. Sorry po. Okay. Pangyayari. Garo dai man ini maukod na naman. Iba naman ang madali lang Nong. Ano? Marani na naman sa pinkurmo na butik. Garo harani na duman talaga. Siguro mga 100 metros migo. Yeah. Ipon ko na muna kay Maray. Garo harani na duman talaga. Nagragamak pa nang gan. Arani yun ang tanong. Arani na migo. Nagragamak. Pag na kung garo tumanipison bagang yero. Kating babatay-bato yan. Lalong sinala mo. Sige, Papa. Salamat, Migo. Dumamang kamo sa nung Smith Shop ngunya na Pasko. Magregalo ka mo ki mga ham. Boda iba pang mga karne. Pasisiram na processed meat. Dumang kamo sa nung Smith Shop. Diyan sa Udgan Legazpi. Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Yes, sir. Ano po ang tanong? Ano sir, nag-type sa computer, sa keyboard na computer, nag-type. Grabe ba? Anong harayon, Migo? Ang computer ba tak. Araw kan? Rayon man na. Sarawayon ka na. Sige na, why? Itong akod kan taga Bakakay, harani ito. Harani tabi ito. Nagakala kaga na tubig heater, mali. Coffee window, mali. Simbag ko po nasusulo. Nasusulo na ano? Nagabulos na tubig. Keyboard sa computer, mali. Dodds? Good afternoon. Pero nagluluto kay popcorn. Ay, nasa mo. Pero pinadistansya mo lugod. Wala. Manasarawayon man na. Manay may lagod. Hello. The senator and the pogi. Yes. Wait, Oh. Soyo. Ay, naka-on-the-air ka tabi, boss. Under ako nagpo-programa ko. Di nga mo ako pag on-the-air tabad. Oh, ade ka under. Bata, naka-under ka. Well lang. Oh, ano ito? Ay lang ko na, nagawara-warang kwan mo, gari nagburulos na tubig. Paki luwas-luwas tabi dyan sa kinatindugan mo. O sige, ayun na, okay na, klaro na lang namang. Ayo, igo ako, tantod pag commercially forward ko sa imo Igo ako. Ayo, naka-onboard ako, naka-programa ko. Ay, salamat. Iyon ang ganda ni Uni nga, ni Baya. Nagpapaukod ako ngunyang kantanog. Kaya, ipadara mo ngunyan. Amo, salamaton. Bye-bye, salamaton. Yan, di ba? Iguana naman nag-donate ki tanog o ki premium pang load. Best ha? Iguana naman. Manay milagod. Salamat ang tabi sa pang-premium na load. Hello, good afternoon. Hello po, sir. Ay, good afternoon. Maapon po. May asawa na po kayo, ma'am? Opo. May agum na po. Pero po ang akin, Indo. Lain na po.
Pira po nga kinin. Pira po nga kinindo. Paraan po. Ay, di pa. Natapirang taon na kamong kasal. Mga 10 na. 10 months? 10 years. 10 taon? Grabe. 10 taon ka mo. Di ka nag-aki? Iyo man po. Pero di ka nag-aki talaga? May aki ka na? Opo. Okay. Hay, sago mo. Ano yun po sa araw? Okay. Ano po ang tanog? Sa makina po. Talugang makina. Anong makina? Di motor o makina kang auto? So, pantahi. Pantahi. Iyo. Taga saan ka po? Daraga po. Sala po. Ay, Sir Hel. Po. Ako po bagay sa nagapod sa imo nung last week. Na? Ay, nung Sabado ata ito. Na ano? So, maagad po ko ta ako liit na tabang. Paano iyo? Dakulong kaya nag-arap sa dako. Ko nagkaka-Korean, nagkakairintindi. Okay naman sa problema mo. Daipan po, sabi mo po, mag-upload ako ngunyan. Ano sa problema mo, tabi? Maano po ako kay pang diaper, so adult diaper po, baga, tsaka wipes, tsaka tissue, alcohol. Mahagad kang adult diaper? Opo, sumama ko po kaya di na nakakabuhat. Ay, Kulang po kami sa budget pang araw-araw. Anong kaipuhan mo? Adult diaper? Ano pa? Tissue po, alcohol, Anong tsaka tissue? wipe. So, sa lamesa? So, roll po baga na tissue. So nakaroon. Karol. Mhm. Opo. Pikano ito? Pag po siya nagdudumi. Okay. Ano pang kaipuhan mo? Tsaka po, kung pwede po, gatas man. Gatas? Opo. Nata, isan mga gatas? Si mama ko po. Ay, sus ko. Nata, nagkakaon si mama mo? Ngayon naman po siya nagkakaon. Ikairak man. Anong namatayan? Anong nilang ni mama mo? Maluyin na po, tagurango na po. Ay, sus ko. Pirang edad? 76. 76. So, ano siya? Nakahigda na lang siya? Opo. Ay, sus ko. Kairak man. So, anong ngunyan ang gusto mong mangyari, tabi? Ito lang po, makaagad man po kilit na tabang. Sa pang-araw-araw daw. Ay, ano po? Saan ipapadara ang diaper? Kung pwede po, madyan na lang po ako sa stasyon. Madigdi ka. Basta ang kaipuhan mo, mga pira pong adult diaper, saro lang? Sarong pidaso? So, dakol po. Sarong pidaso. Kung pira po, so may tao po kang magatabang Basta ang sa po. kaipuhan mo, adult diaper, Opo. tissue, so dakol na tissue, Opo. Tapos wipe. wipe, so wipe yan, so anong wipe? So agom? Ito pang baby wipe. Baby wipe, so Opo. ikaw kaya ka ang kansukan bagas, so hypoallergenic, Opo. baby wipes, ano pa? Alcohol. Tsaka Alcohol, gatas man po. gatas. Opo. Okay. O di sige ta. O mga purang ka na sa nagdadangog mo. Taga saan ka palantabi sa Daraga? Bagong bayan po. Bagong Bayan, Daraga, Albay. Opo. Okay. Sige. Okay. Sige na po. Ay sus ko manay. Ang problema mo, sinimbag na din mahal na Diyos. Ay, salamaton po. Sabi kan mahal na Diyos, ining taong ini, papasabungan ko na yon matao sa imo kidaya per. Sana po. Aram mo ko siya matao sa imo migo, amanay? Opo. Sumay sa diri kang nung Smith shop. Wow. Salamaton po. Ano po? Thank you po. Aramon sabi niya, pirang daya pirang kaipuhan sa sarong simanam tabi na nagagasto mo. Ano po, duwang balot natin ang laman. Duwang balot natin ang laman sarong simana. Opo. So kaipuhan ki 20 balot na 10 ang laman.
Opo. Ayan. Oh, di ka naman problema kang diaper. Uni na, si amigong nung Smith Shop, sagot na ang duwang simana mo na diaper. Opo. Thank you po kay Nong Smith Shop. Opo. Oh, okay. Wala batak baka pa kinagsagot. Opo. Iyo po. O, di ba? Ma-text ito sa kuya sinong kung anong gigibuhon ko, ihatod sa DC ko, kwaong ko duman sa ipapakuha ko sa iya. O ano, saan ka po sa daraga sa bagong bayan? Sa Bagong Bayan po, Purok 5. Purok si. Ade bale, i-phone book ko yung number mo ha. Ite-text ta Opo. ka. Pagyaw na sa kuya Sudaya per. Opo. Iya po. Opo. Oh, sige. Uy, salamat ta. Uy, mo na ha. 2 weeks Ah. diaper. Sagot na ninong Smith Shop. Opo. Large po, adult. Large. Opo. Adult, Ang adult large po. diaper. Opo. Okay. O di, anong first name mo? First name sana? Melody po. Melody. Bako may kantakan Melody? Hindi Diba? ko po alam. Melody up in banana tree. Oh, igwa ka Ay, so na. ano po, so Lonely Table po bang kanta ito ang pangaran ko. Lonely table just for one. In a crowded room. While the music seems depart. And one more chance. Ta-da-da-dang. One more chance. Ta-da. Ay. Perang grade man eh. Perang grade. Pero sa grade man eh. Salbata naman eh. 69. Hello? Hello po. Ay, naputol kita. Ayun na. Ipunbo ko sa number mo, Melody, tapos i-text ka kapag yaon na sa diaper mo, ha? Opo, thank you Okay. po. Thank you, Melody. Bye-bye. Opo, bye-bye. Okay, bye-bye. Okay. Yeah, Isus ko talaga. Alat ko na. Taipunbo ko sa number ni Melody ka Isus. Thank you, amigong Nongs. Ay lang ha, Melody. Madali lang. Ay, naputol ko sa nag-aayos. Yan pa, wala pa. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Yes. Sir, pwede po mag-greet ng happy birthday. Ay, pwede po. Sisa my birthday. Hello. Sisa po my birthday. Happy birthday po sa kuyang ina, si Mrs. Elizabeth Marmol. Elizabeth? Loreto Castilla. Elizabeth Marmol. Marmol. Pero ang edad ni ina mo? Ay, sorry. Pero ang edad ni mama mo? Sorry, salaan pagkapot ko. Pero ang edad ni mama mo? 73 po. 73 birthday niya. Elizabeth Marmol. Nagdadangog siya ngunyan? Opo. O, takantahan ko. Happy birthday, Cha Elizabeth Marmol. Yes, okay na. Tagasain po si Cha Elizabeth. Po. Tagasain po. Hello. Ano po, sir? Tagasain po si Cha Elizabeth. Loreto Castilla. Loreto Castilla. Okay. Sige po. Salamat sa pag-upload. Opo, thank you. Sige, din po. bye-bye. Okay. Nagkatay po kung ano sa number ni Melody. Arin sa number ni Melody. Uni. Madalang ha. Melody. Yan. Melody. Advance ka na lang. Advice ka na lang tabi, amigong Nong, sa kung no rin ta, anong gusto mong mangyari sa diaper for pick up o ano. Bay ka na pong bahala. Okay. Madali lang. Garong man sana so you are the one. Hello, amigo. Amigo, hindi naman sa melody. Ha? Ay, sa melody naman sa kanta mo. Sumelody sa kanta ko? Latusun pa kang sarawayan ka na. Maraw ta nagkaong ko ngunyan, Migi. Magdalagan sa isip ko. Oy, so, kwanta, diaper bala ka na ta. I-text mo na lang ako. Tapos pala may gulay mo pa, may text pa ako sa imong saro. Ano? May text pa ako sa imong saro, may mo
bata. Aday ko pa nababasa. Kumbaga ko niyan. Ano? Madali na bagang Pasko. Dapat magbigayan eh. Iyo baga. Dapat, karapat dapat mantabangan. Nakairak man to. Yeah. Di ba para credit? Bata may COVID? Salamat Bigo, ton, Bigo, ah. Salamat ton. ako, Panaya. Thank you, Bigo. Bye-bye. Alright. Ayan ha, maleta. Sukang tamo ngayon na melody. Melody fair ngaya ito. Semana. Melody. Anong talks ni ka? Up in... oh, inna. Garuman sana you are the one that makes me happy. Nada ito mang lyrics. Yung yun sa pagkakanta ko bakan man eh. Aluminum foil na pigo mo, sala. Sala. Crusher kiyelo, mali. Ito tabi, araw kayo ni. Basta ang pinakaharaning simbag, iyo tabi ito na bottled water man eh. Yo, tapos na mahiwagang tanog, plastic base na pusol-pusol, sala. Na, sala, pari, ano yung pinakaharaning simbag eh? Pabati po Sir Henry kay Pai Elias Cosa na permi nakatutok sa DCGB from Paulo. Humirit na naman si pag-abot sa ngaran ni Melody. Melody Fair. Melody Fair pala nito. Plastic. Ay nadali kita mani. Pangyayari. Maripat, dahil ako nagparabasa kitex, nakalampas na kuta. Pangyayari sa maabaka. Madam Rihino, sabi ni Ma'am Rihino, yellow bird nga yan, pigkakanta mo. Yellow bird pala. Yellow bird. Kikiyaw pala nito man, adi. So nasa taas kang batag sa kantang kikiyaw. Yellow bird. Kikiyaw pala ito, Ma'am Rihino. Pinaliman-limanan mo sa tamang simbag. 84-22, magkapod katabi. Nadali kita man. Maray pa pinundo, kinumari sa lantana. Plastic na pigomos na pinplinansya kang kamot. Plastic ito man. So, kinit bagang plastic man eh. Pig kumo na plastic. Tapos sisiling kang kamot oh. Nadali ka ini oh. 84-22. Paki-text daw tabi 84-22 please. Dali na. Pagday ka 2 minutes sa laog ki 5 minutos, day takatatawan ng kilawd. Iyo. Sarawayon ka mo. Oh. Pigpapadagit din ako ngunya na hapon. Natadagit ka. Kama na para ka ma-premium. Uni tabi si 0909 ng last 4 digit 8422, mag-text ka. Ikatabi ang marisibi ninsang gatos pesos na load. Oh. Plastic itong kidit na plastic na ginurumos. Di talaga man eh. Bara talaga nagtitext oh. Di nako nagdango gini. 2 minutes naman eh. Day po akong pang-upload from RC po, Malinaw RC. Oh. Nag-ulok pa siya. O, ika na tabi ang maresibiki pesos na load. O, lataladan mo tabi. Ito, screenshot ko ini. Madali lang po ah. Yan. Ha? O, congratulations tabi. Dahil siyang pang-text. Dira siya tabing pang-upload. Mag-upload ka. Mana. Titawang ka ng sanggato. Sabo ka pa mag-upload. 10 minutos. Pag di ka nag-upload. Mga galing nga ang style mo. Habo ka magtao kiload. Ano. Gari yun eh. Hello? Hello? Hello sir, lagit ka sir. Ah? Lagit
madagit ka. Kami masabutan kung gusto kong madagit. Umog akong nadahan akong sangkatos ko niya na po. Kaya mo kasi nasagot sa langgana eh. Ano? May minatawag sa mo. Parang high blood ka pa ano. Oo nga, wala na siyang pang-upload pero may pang-text. Sige sir, salamat. O sige, Migo. O sige, thank you, Migo. O, karaman sana po ito. O sige na. An mataw kang load mo niyang kan 100, wala na siyang pang-call. Sabi ni RC, si Mark San Madrid, siya po mataw kang load na 100. Ta sabi ni Mark siya, ako ngayon tabi may bonus, buda nga sultero man sa nangaya ako. Ako ngayon matao kang load. Yan, congratulations Noy. Ini sa muwi na in charge sa Facebook, yun matao kang load. Sabi ni Mark, ako na ngayon pambala kang 100. Yo. Sa aga naman si Manny, duty ka sa aga Manny. Duty ka sa aga. Si Sai, librido ka sa aga no. Lahat-lahatan mo tabi ng load mo ni man si kon sarawayan nila mang ini minaapod na pigpalibong mo naman ang payo ko na. O sige, sandali. Yun na. O, congratulations, tabi. Plastic na piggumos ang tanog. Tapos pigsiring kang kama. Ay, maray man ang question mo, Manny. Maray man ang question. O, sige, taludan ko, ha? O, paludan ko na 100 kay Adrian. Yo, o, paludan ta ka na. Sige. Standby muna tabi, Renz, at saka alas 3:40 na po ang oras sa DCGB. Ang mabalik, basunod po ang orasyon, asin mga samno sa pagkabuhay ng tao. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Brought to you by Alagang Doktor. Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahandang. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509 series of 2020. Madya na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Nganing matauaning solusyon ang mga agyat na kang global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog, kanal daw ng Domingo, alas
11-12 sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Barangkiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SD Oligaw City, kapehan sa radyo, may boses ka mo. Go Education. Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay, Tapos si tatay inuubo raw. Kay, Si ate naman masakit daw ang puson. Kay. Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-urual daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan nindong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado mapagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pickup na mga in-order nyo? I-Bicol Express na. Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na. To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853
0917-833-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Ang Provinciano Party List, boses ng probinsya ko. Sabay-sabay tayo sa pagdiwang ng Pasko. Pinagdamaman ng ilang bagyo, tuloy ang Pasko. Maligayang Pasko, ang Provinciano Party List. Si Henry Maceda, ang Pinky on mo, baby. Balik po kita sa Pinky on mo. Para ito Diyos ko man eh. Nagkusido ako ngunya na aga. Di ko masabutan kung anong sira ito. Kasi bang udto, pag uli kong mga 11:30 ako mga alas 12 ako naguli. Anong sira daw ito? Malang sahon? Patay ko na bugta kang kilaya. Sira ako ngunyan. So kaming tulo. Tapos si Mrs. may virtual meeting. Nagkarampang kami tulong mga aki kong duwang lalaki. Nagkarampang kaming tulo. Ito si Picto Mane. Sigang kanta ko mane. Jim. Madi-discharge tabi ako, Jim. Madi-discharge ako. Malulubat ini. Oy, Melody. Oy, amigong Snong Smith Shop. Ang gatas da tabi ni Melody, tinix ko na tabi sa imo. Dahil ko pwedeng itaram sa irita. Wala kami kayang ka-advertisement. Nakalibre siyang plugging. Ano man eh. Sisip pa tayo bang gusto na magdoon. Sabi ni Nong, baka lang ko nang gatas diretso. Uyog-uyog naman eh. May diaper na, may gatas pa. Duwang brand din. Kuan man sanay, kayang-kaya ni Nong sini na brand na ini na pang-adult na gatas. Yun ang tabi sa imo Nong, cellphone mo. Melody, may gatas ka. Si mama mo. Baka po, iga pa dyan gustong magdagdag ki alcohol. Sarong kung mga pirang alcohol, itaw tadig di kay Kwan, kay ano ini, sa mama ni Melody, buda, tissue. Pampahid bagang tissue. So, nakaroll na tissue. Yan. Kaya po niyang alcohol, diaper, babakalan ni Nongs, gatas, babakalan ni Nongs. Baka igwa niyang gusto po magtawag ki diaper, ki tissue na nakaroll, buda tabi, alcohol. Buda, so baby wipes baga. So, baby wipes. Diba? So, wipes bagamani na dumog, adi. So, pampahid na dumog. Igwa ka yan sa hypoallergenic. Igwa ka na yan sa auto ta. Kung may nakaputan ako mani, bibulot ko tulos ito, pipiri-pisi ko tulos, mamuton sa kamot. Deng Malaysia, paguli mo sa harong mga tugang kung ano tabi ang sa imong nakaputan. Kaya, piga para, pinme ako igwa tabi sa auto. Report muna tayo, hali po dyan sa luwas. Simbag kan Simbag kan Prime Water. Sa problema tabi, mga tugang sa tubig kan BRTTH. Saling nindong gibo-gibo nindong yan. Kan kakulangan ng supply ng tubig. Problema daw. Dahilan sa kakulangan ng tubig, mga tugang buda sa bako, tubig na maray na isinupply sa BRTTH, suspendido kisarong bulan sukan mani. Dialysis, operation kan BRTTH. Ay, sus ko. Renz, anong simbag Renz kang Prime Water? Go ahead. Renz? Yes, hello. Yes, go. Yes, maray na hapon tabi, BP, asin na maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga duwan niya itong mga bareta, dahil pigtutukawan ang problema. Kan tubig sa BRTH. Renz, isipan mo Yes, kimagayon na anggulo ang report mo. Aha. So, dahil pigtutukawan, normal yan. Ano ang solusyon ninda? May solusyon? Igwa May dahil. solusyon. Dumang ka pero- mapuon.
Dumang ka magpuon sa solusyon. Go ahead. Nakadepende sa manamiento kang BRTTH kung pira ang tubig na kinakaipuhan asin bako ang prime water ang madikta. Iyan ang tataramon kan prime water makalis nga ni Yan na ang gusto questionon. ko. Yan, go. Very good. Matapos nga ning questionon ang kalidad kan tubig bagi man ang kantidad kan tubig na pinagbubulos dyan sa BRTTH. Sigun digdi kay Branch Manager Roger Pereira, ang Branch Manager kang Prime Water sa iyang sinabi na sigun man yan nagbabase lang sa indang opisina, digdi sa request kan BRTTH kung pira ang tubig na kinakaipuhan. Kaya mas kinangani kulang na pinag-supply ng tubig, nagbabase lang sinda duman sa enot na surat kan BRTTH sa indang opisina na maabot nga sa 3 hanggang 4 na beses kung magkaigwa ng water delivery system prime water dyan sa nambitan ng ospital. Dagdag pa kan branch manager na base naman yan sa indang investigasyon nagluluwas na ang dahilan kung nagkakaigwa ng maati asin mabata na parong ning tubig na nagbulos dyan yun yan sa tubo ka na BRTTH sigun kay BM Roger Pereira. Resulta man ini ka na biglang nagkigwa ng improvement ang supply ng tubig dyan sa may Bagtang Road. Pero ang nangyari sa mga dating tubo na daiman inagihan kan tubig, yun ang unyan ang pinag-aagyan ng tubig dyan sa Erarom. Kaya ang nangyayari sa mga tubig na nagbubulos dyan sa loob kan BRTTH, nagluluwas na mabata as sinigwa pang mga materyales na kasabay. Kaya sa ngunyan padagos pa ang sa inang pirigibong paglimpyaman asin paglinig kang naunambitan ng tubo pansamantala sa ngunyan. Sigun digdi kay Branch Manager Roger Pereira, ang long-term na solusyon ninda ay yung palitan ng tubo dyan sa Bagtang Road. Pero ang nakakaulang lang digdi sa naunambitan ng solusyon ay yung mga permit na sa ngunyan pa nga na piglalakaw pa kan sa indang opisina bago pa man bungkalon. Iyan na tinampo dyan sa Bagtang Road. Sigun sa iyan ako kaso man mapalitan tulos ang tubo dyan sa Bagtang na may nakonektar sa BRTTH, mas makakamati nin magayon na supply ng tubig nambitan ng ospital. Sa ngunyan manugod sa supply ng tubig sa ospital na sa BRTTH, maalat lang sinda kan surat sa BRTTH kung pira mananggad kung gusto nindang dagdagan ang tubig na pinag-deliver sa inda oral daw. Pero sigun man digdi kay Branch Manager Roger Pereira, nagtaon man siya ng isugarasyon na sigurado may kipaghuron man siya dyan sa manamiento kang BRTTH asin palilinaw niya, nadain niya man pigtutukawan ang problema dyan sa nabitan ng ospital. May sinabi sa ko si Doktor, de ko nang ngaranan ta, message sa kuya kasahapon ito Kung pirang kaipuhan na supply, dati nag-supply sinda 2 times a week gayo dito. Roger. May requirement sinagari 4 times o 3 times a day. 3 times a day. Para maging operational iyan na OPD. So, iba pang mga department dyan, buda sa dialysis department. Roger. Sige, matik ako kay doktor na kauron ko na dapat makipag-connect sa prime water. Roger, tabi. Pwede tabi rins na si manager. Ang harang katong kauron mo? Branch Manager, Engineer Roger Pereira. Hindi po. Tagalog ba yan, Bicolano? Bicolano tabi, VP. Di pwedeng si Engineer Pereira na mag-reach out sa BRTTH. Imbis na sa BRTTH pa maduman sa enda. Roger, iyong... Tanalibong man ako na kanlo ko nag-improve lugod sa tubig. Saka nagbata. Roger. May mga sediments gayod na natada. Roger tabi, VP. Di pwede na imbes na sindan mag-reach out o BRTTH na kwan. Baka sindanan mag-reach out na nag-ururo sinda kang inot. Roger. Manungod dyan, VP, pwede man talaga na mangyari na Supreme Water na mismo so mag-reach out dahil ang tasigon nga na digdi kay Engineer Pereira sa yung sinabi na it's either way kung ang Prime Water so ilat na magbisita sa inda o mag-meeting or so BRTTH so makipag-uron sa inda. Pero kung maski ano man ang paagi, basta ang importante da sigon sa iya so solusyonan ninda so problema sa tubig dyan sa BRTTH. Pakisabi mo sa iya, baka sindanan magduman o magpadara kitawo sa BRTTH, to imagine Oktubre, bulan na Nobyembre, pending sa operation kang dialysis department dahil sa mabatang tubig? Roger. Dahil ko pagdidelete sa teksa kuya kang kamidbid ko dyan sa BRTTA, sarong mabuot na doktor dyan, halang ka ang posisyon niya. Di ba?
So with that siguro, dahil napaglaton pang BRTTH. Kan maaraman niya iyan, please call BRTTH, Madam, Sir. Ano po may tatabang may tabi? Paano ito ma-improve yan? Takahirak manggan mga pasyente nindo. Sorry po, tanagaigwag itang diferensya. Diba? Roger. Sana sinanan mag-reach out. Kulugan sintido ko. Okay. Pero saro lang BP ang sigurado, magkakaiguan yung solusyon ng prime water, manungod niyan dyan sa bagay na Asap yan. yan, takas kaurong ko si Mayor, ako medyo nagiinit ang sa kuyang talinga. Imagine hospital na kuha ng operasyon, na pundo sa ibang operasyon dahil lang sa tubig. Roger. Diba? Kay puwan na mag-reach out sinda. Si Mayor Perete, kaurong ka sa bago, maapod man da sa water district. Anong gibon dyan? Roger. Nagsurat man sa BRTTH kang Biyernes. Diba? Roger. Mga sarawayo na mo. Bako man ako dagit. Tagkidit lang latusonta ka dyan na. Okay? Sige. So tayo, BP. Sabihin mo si manager, nantig sabi ni Henry M. Sisa kaman nga mag-product sa kuya. Mugiro ka kaya. Yung para-product nga sa kuya. Sisa ka. Dagitan niya ni kita kaya. Ano? Dagitan niya kita kaya. Ngayon, nagkawara. So, nagkapara sa botilya. Nagwala na. Anyway, i-text ko so kaurong ko sa BRTTH para mag-reach out sa inyo sa... Pero, with that, salamat mangyari tabi sa makaskas na aksyon kang Prime Water. Roger, tabi, BP. Sagat, balikan tang istoryang yan. Balikan ta. Roger, BP. Gusto kong pasalamatan sinda sa inda na maray na style. As in, Roger, tabi, BP. intention na tumabang. Pero ang suggestion ko, dahil napaghalaton na umupod sa BRTTH, sindan mag-reach out sa BRTTH. Roger, BP. Okay? Roger. Right? Dismiss. Basta radyo. GB. Kaburuy sa mga ayaw. Okay na rin. Tapos mga ayaw na kaburuy na. Okay na. Sa NVP, ano man nagtag na informasyon dito sa luwa? Luna TV, sabi niya. Mga nagkapirang mga taga-APEC under investigation dahil lang po sa legadong panguliktanin kwarta. Detalye kang report kay Jimmy. Good afternoon, Jim. Yes, salamat BBP Tulo. O apat na mga empleados kan APEC. Under investigation sa ngunyan kan legal division kan APEC. Kung sa first time ini digdi sa probinsya nin Albay. Siguro iyo ini an masasampulan sa UAS. Na kompleto an ingrediente para ma-imbestigaran asin magtumar aksyon an APEC sa mga reklamo na aligado may naghahagad nin lagay kwarta sa mga barangay kabalyo kad na pag-instalar nin kuryente o pag-supply kan kuryente ta BBP. Ini an nakuha niya tong fresh kong informasyon digdi sa banwaan kan UAS kung saan yaon digdi sa opisina ni Mayor Domingo Escoto, sinda Sir Leslie Capos, asin si Madam Pat Gutierrez, asin nagkaiguan ni Hororon, entry ka na mga barangay, mga konsyal digdi sa UAS, sinda kagawad Leopoldo Saragosa, kagawad Raymond Rakit, kagawad Gadi Rillama, Joseph Rentosa, ABC Federation President, mga kapitan, asin na iyo ini ana paghururo ng BBP, so mga sistema kan pag-supply sa barangay ni na kuryente, dahilan ta iguanin mga informasyon na iguanin mga nagkukolekta, primero sa barangay, may nagkukolekta na kasabing rason pang bayad lamang ngayon sa mga linemen and apira ka ni igwa pa nin ibang diskarte na talagang gari na pa-priority itong sunag tatao ki kantidad tabi BP. Une kan saro nagpaparapangapodan si Madam Pat Gutierrez na sumay mga reklamo tanganing mag-prosper investigasyon kan APEC dapat may kompleto, may complainant, may pangaran ka ni pinagko-complain, may ebidensya
kompleto kirikado tanganing an apek magtumarpati iyo na ini may sample na digdi sa banwaan kan uwas ta BBP uya an entrevista niya to kay Sir Leslie Capos. O ano man tayo po abo. Alam mo, investigar na meron tayong investigasyon yan eh. May magte-testify at meron tayong nakuhang ebidensya na involved nga yung isang personahe ng APEC na dito sa usapin ng tumatanggap ng bayad. So at least meron tayong, yun mo kasi inahanap namin, maraming nagre-report pero walang nagpo-provide ng detalyong katulad sinabi ni Ma'am Pat Gutierrez, dapat you give us the name, you give us the circumstances and evidence para naman kung yan man ay totoo lineman namin o yung mga nagpapanggap na lineman ng Apple. So far, meron kaming under investigation ngayon, mga 2 or 3 na sila under investigation. Meron na. Pero siyempre, due process of law, kailangan dumaan pa rin sa tamang proseso ng investigation. Well, administrative yan, dalawang bagay yan, administrative offense yan, at saka definitely meron maaaring sampa. Kasi depende kung ang complainant is pero humingi, they can file a but it will depend. Wala man yung monetary na concern. Iba po ang poste. Merong as low as 1,005, merong as high as 50,000. Iba-ibang location po, hindi lang dito sa UAS ito ha. I'm mentioning not only UAS but in many other areas sa tatlong distrito po. Ito na tayo sa dito sa UAS, isang barangay, as para sa inyo dito sa UAS, isa pa lang po ang aming na ID dito. Sakto ba yung barangay na simbahan mismo ang involved po? Yan. Okay. So yan tabi Pepe. Good. Tabayan na lang niya to ini. Gari sa bilog na albay kung pa nagrereklamo kulang kay mga ingrediente para imbestigahan mo yan. Iguadig ti tabi Pepe sa banwaan kan uwas kompleto. Good. Bigay imbestigahan na ini kan na APEC. Gimme na salita DCTV News. Salamat, Jimmy. Oy manay Melody, may masagot na po kan sa imong tissue paper at sa wipes sa imong ina na na bed ready na. Ha? Kung na po kay Anonymous Donor kita, kompleto na po ang sa imong request. Halaton mo lang po ang text ko, tayan po ihatod sa DCGB. O ipapakolekta ko po kung bako ihatod sa DCGB. Salamat po. Goodbye. Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business